afternoon, good evening. So, kumusta po kayong lahat? So, I'm here now at the rooftop. So, papakita ko po sa inyo yung simpleng mga halaman dito sa taas. Halaman ng may-ari ng bahay na to. Kasi hindi po namin bahay ito. Nagbo-board lang kami. Kumaga parang kami ang caretaker. So, yeah. Hi everyone! Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta po kayong lahat? So, look at this. I hope all of you have a nice day. So, look at this beautiful gumamela saying hello everyone. Diba? Super ganda niya. Ayan, mahangin. So, today everyone, magluluto ako ng ginataang kamote, gabi, and then saging na saba. So, samahan nyo ako magluto mamaya. But for now, pakita ko muna sa inyo itong bulaklak na ito. Ang ganda, di ba? And ito yung isa. O, di ba? Ang ganda. Ang dami niyang tinik, no? Ganda-ganda. Tapos, ito po yung iba. Ayan. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan, kailangan magkatabi-tabi po tayo. Lalo na dito sa, ano na to, mahiwagang puno. Nawala na yung baldi niya, pero buhay pa rin. So, kailangan tayo magtabi-tabi po. Ayan, napakaganda. So today, I decided na magluto po ng ginataang saging na saba, kamote, and then yung gabi. So, sino sa inyo ang nakaka-relate noon? Kung kumakain ka ba din ba noon? Ha? Napakasarap noon. Pagkain probinsya, so yung ipapakita ko sa inyo ay version ko lang. Okay? Kasi iba-iba tayo ng version kung paano magluto ng ginataan. Yung iba, madaming sahog, pero ako, made from scratch. Kung ano ang available, yun lang ang lulutuin. So yeah, I wish all of you everyone have a nice day. So yeah, let's start cooking. I decided na magluto po ng ginatan, which is ito po yung gagamitin ko. Meron po akong kamote. Ganyan po talaga ang itsura niyan, pangit. Pero yung loob po niyan hindi sira. Ito po ay gabi. And ito naman yung konting saging na saba natin. So, binili ko po siya nung nakaraang araw. And ito po yung gagamitin natin na fresh coconut milk. So, ang mangyayari, babalatan ko po muna siya and then ipapakita ko sa inyo yung buong whole ingredients natin. Okay? So, ayan everyone, nabalatan ko na siya. Hindi ko na siya ipinakita sa inyo kasi masyadong messy. And for now, ayan, naghalo na yung saging na saba, yung kamote and gabi. So, binabad po natin siya sa tubig para hindi siya mas lalong magitim kasi may darta po siya. So for now, ang gagawin natin ay hihiwain ko na po siya and then i-prepare ko na yung kakanggata ng nyog. And then ready to cook. So everyone, this is all our ingredients. As you can see, nahiwa-hiwa ko na po yung banana, gabi, and then kamote. And we have the fresh coconut milk. And of course, we have sugar, pinch of salt, and of course, the vanilla. So, that's all our ingredients for our simple ginataan na gabi, banana, and kamote. So, yeah, let's start cooking! So, ayan po, naka-ready na po, nakasalang na po yung kakanggataan natin. Aantayin po natin siyang kumulo. So, ayan po siya. So, ayan, as you can see, kumukulo na po siya ng konti.
then, ilalagay na po natin yung pinch of salt. Tapos, ilalagay na natin yung sugar. And of course, ilalagay na rin natin yung konting vanilla. So, everything is depend on you. Kung gaano kadami ang ilalagay mo. So, yung iba, naglalagay ng luya, but ayoko po maglagay ng luya. Ayan, haluin mo lang siya. And then, maya-maya, ilalagay na po natin yung gabi kamote. Kasi yun po ay medyo matigas compare dun sa banana. Ipapahuli natin ilalagay yung banana. Ang bango. So, ganun lang po kadali ang pagluto ng ginatan, my version. So, ayan, as you can see, kumukulo na po siya. Haluin lang natin. And now, it's time to add the gabi and the kamote. So, hinaan lang muna natin yung apoy. Ayan. And kapag halfway na, saka natin ilalagay yung saging. Kasi yung saging, mabilis naman siya maluto. So, yung ginatan po namin, talaga pong originally, may konting sabaw. Masabaw po siya. Lalapot yan mamaya. Lalagyan natin ng konting cornstarch. So, ayan. Kaya lang natin siyang maluto and I'll be back later. So, ayan. Kumukulo na po siya. And then, now we can add the banana. So, ilalagay na po natin yung saging ngayon. Kasi yung saging, mabilis siya maluto. Ayan, tumalasik. Mainit. So, ayan, nakayaan lang po natin ulit na kumulo siya. Natikman ko na siya. Tama na yung tamis niya sa akin. So, ayan. Hayaan na lang natin ulit na kumulo hanggang maluto. And that's it. Ganun lang kasimple. So, ngayon, para mas lalo siyang lumapot, maglalagay tayo ng konting pinunaw na cornstarch. Ayan. Para mas malalo siyang maging mas creamy lapot. So, ayan, pakuluan lang and then antayin maluto lahat yung gabi, saging, and kamote. And tapos na. Pwede na siyang kainin. Ayan, kumukulo na po siya. So, as you can see, creamy na po siya, diba? Ayan.
So everyone, napakalapot na. Ayan. So, it's almost done and ready to serve. So, luto na po siya. Ayan. Hindi ko masyadong overcook yung kamote. Ayan. Ready to serve. So everyone, presenting my simple version of ginataan. Ginataang gabi with banana, saba, and kamote. So, as you can see, ganyan lang po siya kasimple. Malapot po siya kasi sinadya kong malapot at masabaw and naglagay nga ako ng konting cornstarch para mas lalong maging creamy. So, ready to serve in happy eating everyone. Yummy! So, ayan. Manilaw-nilaw po yung saging na. So, thank you everyone for watching. Kain po! Lakas ng hangin. So, ayan everyone. Nakatapos na ako ng pagluluto. And sana nagustuhan nyo po yung niluto ko na ginataan. So, it's up to you if you want to try also para malaman mo kung nagustuhan mo ba or hindi. But for now, once again, thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Ang sarap po nung niluto ko na ginataan. Sarap. Nahirapan lang kong kainin kasi medyo matigas ng konti yung kamote. But, yeah. Nakakain pa rin ako syempre. Bye-bye!